privilege that once again, so Lord, you gathered us in this place. And Father God, as we practice for tomorrow's service, Lord God, let your anointing be upon us, Lord. Let the Holy Spirit be with us. Touch our heart, touch our lips, touch our being, O God. That in everything we're going to do, Lord, may we give glory unto you. And may your name be lifted up, O God. Lord, the reason why we are here is because of you. Hallelujah, Father God. Hallelujah. Let your name be exalted in the midst of us. Hallelujah, Father God. Hallelujah. In our hearts in one another, Lord. In po, Panginoon, ang aming mga puso sa nais mo, Panginoon. Thank you, Father God. We give you praise, we give you glory. In Jesus' name we pray. Amen.
Ending. And then, Ending. And that one is end. Pag hindi ka pa mag-stop. Yung time mo, para makita ni Joshua. So, lahat ng chorus. last, tayong lahat. Ready? Papurihan, banal ng pangalan. Mataas yun sa inyo? Mataas sa inyo? Sa banyang pangalan. Si Kuya Ramon ang tumaas. Tapos ang babae ang tumaas. Normal. Hoy, mabigat yan pag itataas natin. Ay, si Kuya. Mabigat yan pag itataas natin. Yeah. Kasama si Manang. Sige. Itataas pa natin yan. Itataas daw natin na gano'n. Lahat. Ganon. Yan. Pangalan. Di ba ganon? Pangalan. Ang kanyang pangalan. Bahala niyang pangalan. Kayo naman pababa kayo. Pangalan.
tinapos yung intro namin. Pumasok kayo agad. Pero okay lang, mga tayo boses ninyo parang nasa kayo. Ready mo mo yan. Wow. May gamot doon, sis. Ganyan talaga ang anak ng Diyos, may gamot. Buhay ko na ang purihin ka. Break. Tulay, tulay. Buhay ko na ang Purihin ka.
times 2. Ano yan? Ni, basa na. Say,
Ay, ito, papasok mo. Okay. Kunin natin, kasi hindi ko alam kung papasok siya. Di ba yung kanta mo? Ay, sorry.
Sabado sa So, yung puro sa Syoka. Oo, pag ano. Maraming nagtatanong din minsan Oo, kahit ilang oras lang ba? Hindi mo naman sinabi. Maraming Gusto niyo puntahin? Pwede naman. Kay mga kaibigan. May kinagawa sa Ay, hindi. Ito pala siya. Dalawang araw pa lang nag-start. Sabi ko, wait! Galing ako sa music class ng bata. Tapos sabi ko, bigla naman lumabas kasama ang amo. Ano ba? Sabi, dito. Ikaw nga yun, tinatanong ko. Kawayan, ano? Ano mo lang sabihin? Kahit ilang oras lang ba, mga pagpapakita. Hindi ko naman alam na pati. Pati no? Hindi ko lang alam. Once a week yung mga bahay-bahay lang.
Lord, patuloy ka namin pinupuhay sa oras na ito, Ama. Patuloy ka namin sinasampa at pinagsasalamatan naman sa katagumpayan ng pumili mo sa amin, Lord. Sa kalakasan po ng aming physical, Lord, sa bawat isa, Father God, especially, Lord Jesus, sa mga boses po ng mga anak, sa mga kamay na ginagamit po nila, Father God. Patuloy po namin inaalay ang aming buhay, Lord. Mula po, Father God, sa aming kalakasan, sa aming mga buhay, sa aming mga puso, Father God. Wala lang po kami yung itatas at iaalay sa inyo po din ang aming buhay na tayong buhay na pinigay mo, Father God, sa oras na ito. Lord, patuloy ka din namin, Father God, na tinataas sa aming kalagitnaan, sa aming mga buhay, sa aming paghiwa-hiwalay, Father God. Lord, hinihiling po namin, Lord, nagabayan mo po ang bawat isa. Ituro mo po ang dapat po namin gawin upang sa ganun patuloy ka namin, Lord, na ibahagi, Father God, sa ang iyong mga kabutihan sa aming mga buhay. Kami maging buhay, Father God, as a living testimony to the others, Father God. Lord, may you guide us, may you protect us, Father God. Lord, may you cover us with your precious blood. May you cover this place, Father God, in every corner of this place, the instrument, Father God, and all the things that we're going to use, Father God. Father, let your anointing in the blood and that your precious blood will cover, Father God. So the Lord, whatever the plan of the enemy, whatever the plan of the enemy, he is not even, Father God, he is always defeated, Father God. He never win in our life, Father God, because they always did powerless, Father God. We thank you, Lord, for what you're going to do. We thank you, Lord, for your anointing. Cover us with your precious blood. Bind us together with one love, one faith, one baptism, and one body of Christ, Lord. We thank you, Father God. We bless your name. We give you glory, we give you honor, we give you praise. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hindi, sasalan. Ay, hindi na. Akala ko sasalan. Maganda yung may dahil sa Minta mo ko man ah.